Ilang flights apektado matapos magkaaberya ang air navigation system ng CAAP. Sa puntong ito, alamin natin ang pinakauling sitwasyon sa Clark International Airport sa Pampanga. Naroon live si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, balik operasyon na ang Clark International Airport matapos nga na magkaaberya kahapon at makansela ang lahat ng domestic at international flights. Matapos salubungin ng bagong taon kasama ang buong pamilya, maagang bumiyahe papunta sa Clark International Airport si Nicole na isang estudyante sa UAE. January 1 ang kanyang flight pabalik sa UAE. Hinahabol niya ang unang araw ng kanyang klase ngayong 2023. Pero nagulat daw siya dahil matapos ang ilang oras na paghihintay sa airport, inanunsyo na kansila daw ang kanyang flight. Na-cancel yung flight, sad to say. Pero accommodating naman yung airlines. They give us a hotel to stay, food, so, and today, sinend din nila kami through a shuttle, so okay lang naman. Oo. And it's bearable naman, it's understandable kasi hindi naman dito lang sa airlines yung problem, it's national. Oo. Pabalik naman ang Spain ng pamilya ni Reyna. Dismayado dahil pinaghintay pa sila ng ilang oras bago abisuhan na kansilado rin ang kanilang flight. Naghintay kami ng flight namin 6 o'clock, wala pa rin. Walang eroplano, kahit isa. Sabi naman 9 o'clock daw, naghintay pa rin kami. Mahigit 10 domestic at international flight ang kansilado simula kahapon hanggang kaninang madaling araw matapos magkaroon ng technical issues sa air navigation traffic system nito sa unang araw ng bagong taon. Ilan sa international flight sa Clark International Airport nagbigay ng libreng hotel accommodations at libreng pagkain sa mga apektadong pasahero. Pinapili rin ng mga pasahero sa refund o rebook system. Ngayong hapon, nagsimula ang recovery flight sa Paliparan. Balik na rin ang operasyon ng domestic at international flight sa Paliparan. Magalaw na ng hapon nang lumapag ang eroplanong sinakyan ni Eric galing Hong Kong. Mula sa UK, sumakay siya ng eroplano sa Qatar pauwi sa Pilipinas. Pero dahil sa aberya sa Paliparan, na-divert kahapon sa Hong Kong ang kanyang biyahe. Unang beses sana niya makakasama ang pamilya sa Pilipinas na magdiwang ng bagong taon matapos ang isang dekada. Pero sa Hong Kong Airport siya nagdiwang ng bagong taon kasama ang iba pang pasahero. Hassle talaga. Kala namin isang oras, 2 oras o whatever. May slim chance nung mga 11 ng gabi pero wala na-con pa rin. It's a one of a kind experience na New Year ba? Bagamat maraming kansiladong flights kahapon, maayos naman ang sistema ngayong araw sa Paliparan. Wala ring masyadong dagsa ng pasahero. Pangkaraniwan lang ang sitwasyon ngayon sa Paliparan. CJ, ongoing yung recovery flight ng iba't ibang airline dito nga sa Clark International Airport. Actually, aside doon sa scheduled flight ngayong araw, ay meron pang additional flight. Ito yung tinatawag natin na recovery flight para doon sa mga stranded o yung mga canceled na flight kahapon dito sa Clark International Airport. Sa ngayon, CJ, actually simula kaninang umaga hanggang alas 3 ng hapon ay pangkaraniwan lang naman yung situation dito nga sa Clark International Airport. Walang masyadong build-up o walang masyadong volume ng mga pasahero. Pero sa mga oras nga na ito ay nagkakaroon na ng pagdagsa ng mga pasahero dahil actually ilang international flights na rin ang dumarating dito sa Clark International Airport. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.